sorry. Saan pa iso tipo dulu itu? Nasayahan ka? Ay, nakatagsiga kayo niya. Bali na igor ito nada. Nagkikitang tao. Magpakain lang. Maganda. Nagkitang ng tao. Kaya sinulod-sundan ng puto na ikaw? Saan? O anong muna? Teka, sa mga naman nagtatanami. Gusto nga, mas pinag-iso na. Saan ko nga ikitang na? Kinitang din others. Teenager na ito kita. Doon ko makita. Kinti kalani. Nabasa iso na. Ini-imis mo ulit at tayo. Kitang sarang at tayo. Nagpasan mo at tayo. Kinti-imis mo ba? Hindi aming abgim. Alinaw kayo. Masaya ang malinaw. Matay ko na wala ikiso na. Wag. Siya lain dito eh. Dapat nakikita doon ang ganito. Kinti pamilya ng Jagaway. Ada doon mga kapatid. Busy guys. Dito. Dito hindi ko like ko. Dito hindi puso. Hindi petition lang dyan kaya mahal. Dato dito yung line. Yung nagkihag na uting. Ngamuda line. Nung kasano ang masakit. Saan ganyan sayon? Hindi manunod nyo si Amo yung lahat. Susutin ang harap nyo. Ketan siya ay so nagalasa ay men. Lutun nyo nawanya tiyak paiso. Sinalutsun noanya dirikta tanah sekita kita sehoyo tak dirikta aksa kita. Saat kagayang tayo, kailan kanta tayo. Saat kanta tayo, hindi tansyo. Shaq ni Gerald, Shakti Mati. Shaq ni Clyde. Shakti Heather. Shakti Kaja.